Panahon ng pagkakataon, mababalik ba ang kahapon? Natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa ay unang nakita? Panahon ng sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimulan. Mangarap at tumulan. Natatandaan mo ba ba? Inugit ng puso sa punong mangga at ang hinalay mong gumamela. Magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon, ang balita ng ating kahapon. Ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating buta. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ding lumisan? Panahon ng pagkakataon, may babalik ba ang